braso mo, ah. Ha? Wala, ang tigas. Oh guys, luto na yung barbecue, pati hotdog. Sino gusto? Harold! Gusto ko, Harold, ng hotdog mo, Harold! Uy, ano nangyari sa inyo? Grabe yung niluto kong ano dito, girls, oyster. Ayoko ng talaba. Gusto ko ng jumbo hotdog. Kaya mo ba ito? Kaya ko yan. Jumbo hotdog. Basta kay Harold. Basta kay Harold. Basta kay Harold. Subo lahat alang tapon. Gusto ko rin ng medyo sunog na ano, ha? Okay lang. Ba't ayaw niyo sa mga niluluto ko, bay? Ha? Hawakan ko yung braso mo, ha? Ha? Wala, ang tigas. Pwede tayong mag-TikTok, tapos braso mo lang yung pakikita ko. Uso kasi yun eh. Sasakalin mo ako ng braso mo. Yun na. Try mo, ay massage roll yung ano ko, likod ng tenga ko. Sarap naman humidot. Ako, mas magaling akong mag-iilot dyan, bay! Ha? Ay, satid ko na muna kasi baka nahihilo na eh. Yes! Kunyari ka pa. Uy, wait lang. Teka lang. Anong ginagawa mo? Bilisan natin para makabalik ka na doon. Ganun ba yun? Para hindi alata. Wala, hindi pa naman ako sanay sa ganito. Paano ko kaya ito tanggihan? Masisira yung pulso ko sa jump shot eh. May kilala ako kahit... Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.